Dilawan na hapon, pinulbos ng undefeated Pinoy boxer. Magandang araw mga pre, mayong adlaw po sa mga Bisaya diha. Bago natin simulan, kung bago ka pa lang napadaan sa aking munting tahanan, pasuporta naman, click mo lang subscribe button at notification bell button. Palike na rin ng video para lagi kang updated sa mga bago kong uploads. December 4, 2016, dumayo ang Pinoy undefeated boxer na si JR Hitman Inson sa lungga ng kalaban na si Ryota Yada sa bansang Japan para kunin ang bakanting WBO Asia Pacific welterweight na titulo. Sa laban na to, ang ating kababayan na si Inson na lumalaban sa featherweight division ay umakyat ng timbang para kaharapin lang ang tigasing Hapon sa welterweight division. Sa kanilang bakbakan, bit-bit ng ating pambato ang malinis na kartadang 12 wins, 0 loss, 8 dito via knockout, habang itong dilawang Hapon ay may boxing record din na 12 wins, 3 talo at 10 dito via KO. Sa gabi mismo ng salpukan na ginanap sa Edion Arena sa Osaka, Japan, na dinaluhan ng mga Pinoy at Hapon na tagahanga nila, ay naging sobrang ma-aksyon ang laban ng dalawa. First round pa lang, talagang literal na basagan ng mukha agad ang nangyari sa ibabaw ng lona. Ayaw palulugi ng mga suntok na binabato nila. Second round, ganun pa rin ang takbo ng laban. Palitan pa rin ng mabibigat lang mga kamao na nagpahiyaw sa mga nanonood ng live sa arena. Third round, patuloy pa rin ang maaksyong laban ng dalawa, pero sa kalagitnaan ng palitan ng kamao ay nasa pool ng solido itong Hapon gamit ang kombinasyon at bagsak ito sa lona sa unang pagkakataon. Nakabangon pa at nagpatuloy sa bakbakan nila at naging mas maaksyon pa ang laban ng dalawa sa ibabaw ng lona. Fourth round, halatang pagod na ang dalawa pero patuloy pa rin ang mainit nilang bugbugan. Ayaw magpatalo, gustong makuha ang bakanting titulo. Duguan na rin sa ulo ang Hapon dito. Tinitignan ito ng doktor nila pag medyo hilo na ang pambato nila. Syempre para na rin makapagpahinga. Diskarte na rin yan ng kalaban, lalo na pag salungga ka ng kalaban nakipagsuntukan.
sumunod na round, mas lalo pang tumindi at maaksyon ang kanilang salpukan. Parehong nakatama ng mga solido sa mukha at katawan, pero talagang matibay ang dalawa. Walang natumba, literal na patibayan ng sikmura at panga. Round 7. Ito ang pinakahihintay na sandali. Sa kaligitnaan ng palitan, nadali ang Hapon ng isang solidong kaliwa at bagsak sa lona sa pangalawang pagkakataon ng laban nila. Tumayo pa, pero pagkatapos bilangan ng referee ay bagsak na naman ang pambato nila. Dito na tinapos ng referee ang maaksyong laban nila. Panalo si JR Inson via 7th round TKO. Nakuha ang titulo at napanatili ang malinis na kartada nito, habang ang Hapon ay talagang napulbos sa laban na to. Umuwi naman ang mga boxing fans na walang paghihinayang sa kanilang binayaran dahil sa maaksyong laban na kanilang nasaksihan. Maraming salamat sa panonood at suporta mga pre. As always, amping permi.